Magandang araw po. Ito po si Pinoy Urban Tactical. Muling bumabalik para i-review yung personal EDC ko, yung everyday carry. Ito po yung mga gamit na pag umalis ako ng bahay, palagi kong dala. Okay? Hindi kasama yung kape ko. Okay? So, unahin po natin tong multi-tool. Ang tawag po dito yung Leatherman Free P4. Kompleto na po siya. Kung ano man gagamitin niyo sa araw-araw, yan. May knife, screwdriver, may scissor, may plier, may pangkat ng bread, may lagari, rasp. Kompleto na siya. May pambukas siya ng soft drinks. So nandiyan na, kompleto na, in one. So kaya magandang dalhin yan. So, ang susunod po yung wallet ko. Ito yung wallet ko is a tray box. Okay, ito yung tactical wallet. Maliit lang siya, para lang siyang card. Okay? Kasi yung old-fashioned na wallet, masyadong bulky sa likod ng bulsa mo. Saka madaling madukot. Ito, pwede mong ilagay sa harap ng bulsa mo. So, tapos, meron akong extra card, cash, kung kailanganin. Okay? Paano buksan to? Ganyan lang. Okay? Tapos, slide mo yung card mo. That's it. Slide mo, that's it. So, easy lang. Mga 15 cards pwede mo ilagay kung may cards ka. Hindi naman ako maraming cards. So, pwede mo ilagay dito. Lisensya mo lahat. Saka, magaan lang siya. Saka maliit. Hindi kagaya ng ibang wallet. So, susunod po itong flashlight. Kasi umuwi ako ng gabi, so palagi ako may flashlight. Okay? So, ito po yung Claros XT 125. 1500 ang lumens niya. So, malakas talaga siya. Super lakas siya. Oh? Super lakas siya. Tapos, meron pa siyang, see? So, pang blind sa kalabang kung may mag-atake niya. So, yun. Flashlight, pag umuwi ako ng gabi, isa lang, kailangan ko yan. Tapos may lighter. Hindi naman ako ninigarilyo, pero gusto ko may lighter ako palagi. Hindi ko alam bakit, but dyan lang yung palagi. Tapos itong lip balm. Pag winter, nag-try palagi ang lips ko, ginagamit ko ito. Okay? Yung pinaka-last, yung personal protection ko, itong Glock 26. Okay? Glock 26 palagi ang dinadala ko kasi maliit siya. Okay? Tapos dalawang magazine lang ang dinadala ko. 10 rounds na magazine ang ginagamit ko. Okay? So, yan lang. Super liit siya. Glock 19 siya na pinaliit. Kung ikaw compare mo sa Glock 19, ipapakita ko yung Glock 19, i-compare natin ha. Ito siya. Sandali. Ito yung Glock 19 ko. I-compare natin siya. Ito yung Glock 19. Okay? I-compare natin siya. Mas short yung ano niya. Maliit yung maiksi yung ano niya, handle niya. Okay? Kaya masarap siyang i-conceal. Tapos yung harap, see, mas ano siya, mas maiksi. Kaya masarap siyang i-conceal. Yan lang ginagamit ko. Yan ang paborito kong pang-conceal carry. Yung Glock 26 Gen 5. Okay, so yan sila yan. Okay. Lahat na safety check na po ito. So huwag kayong nervousin. Okay. Glock 26 forever. So, yan po ang aking personal EDC. So, hanggang sa susunod po, may part 2 po siya, yung kompletong EDC ko. Pag nagma-mountain bike ako, pag naglalakad ako sa trail, yun palagi ang ginagamit ko. Okay, so, for now, mag-inom muna tayo ng kape. Okay. So, hanggang sa susunod po, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa oras nyo.
Mabuhay po. Thank you.